Kalabash ang himalang prutas. Sa Mindanao, mayroong isang kakaibang prutas na hindi nabigo upang makuha ang pansin ng sinumang makakakita dito. Bagaman hindi pa napakapopular, mukhang isang batang nyog ang hitsura at laki ng pakwan. Kakaiba pa ang pangalan nito, Kalabash. Sa mundo ng agham, tinawag itong Crescent Chachuyet, Kilala ito bilang kalabasero sa Spain, Totumo sa Colombia at Panama, kapareha sa Ecuador, Pate sa Peru, Jacaro sa Mexico, Hygera sa Puerto Rico, at Puno ng Ram sa Sri Lanka. Ngunit karamihan sa mga Pilipino ay tinatawag itong fruit fruit. Ang dahilan, nagpapagaling ito ng ilang mga sakit kahit na ang cancer sa General Santos City, isang pangkat ng mga mag-aaral mula sa Notre Dame ng Dajangas University ang natagpuan na ang mga kalabash extract ay may kakayahang maiwasan ang paglaki at pagunlad ng daluyan ng dugo. Tulad nito, maaaring magamit ito upang makatulong na maiwasan ang mga cancer cells sa katawan ng tao. Sinuri ng mga mag-aaral ang mga epekto ng prutas at dahon ng mga extract ng kalabash sa mga itlog ng pato sa kanilang pag-aaral. Nalaman nila na ang mga extract ay matagumpay na tumigil sa pagbuo ng daliri ng paa ng mga bagong daluyan ng dugo tulad ng ipinakita ng mas mababang bilang ng mga branchang points sa mga pato na embryo kumpara sa mga control adong sample. Ayon sa Philippine Council for Health Research and Development (PCHRD), isang ahensya ng linya ng Department of Science and Technology (DOST), ipinakita ng pagsusuri ng mga mag-aaral na ang mga fruit at leaf extract ng puno ay naglalaman ng mga flavonoid tulad ng quercetin at anthraquinone. Ang mahalagang mga phytochemical para sa mga antiangiogenic na aktibidad, isang proseso na pumipigil sa paglaki at pagunlad ng mga bagong daluyan ng dugo sa katawan, kinokontrol ng antiangiogenesis ang pagkalat ng mga tumor cells sa katawan sa pamamagitan ng hindi pagpapagana ng pagdadala ng mga nutrisyon patungo sa mga cancerous cell, paliwanag ng PCHRD. Ang mga tumor cell tulad ng karaniwang ginagawa ay nagsisimula sa isang solong cell na pagkatapos ay nahahati sa mas maraming mga cell. Ang paglaki ng mga malignant na selula ay depende sa pagkakaroon ng mga tukoy na nutrisyon na dinadala ng mga daluyan ng dugo, sabi nito. Sa Davao City, kinumpirma ng Davao Medical School Foundation na ang prutas ng kalabash ay may epekto sa pagbaba ng asukal sa dugo sa mga nasubok na hayop sa website ng PCHRD, iniulat na ang mga mananaliksik ay nagbigay ng sabaw ng prutas ng kalabash, katas mula sa pinakuloang prutas ng kalabash, hanggang sa mga hyperbly and rabbits at kumpara sa mga epekto sa metformin, isang karaniwang gamot para sa paggamot ng mga diabetic, positibong kontrol, at isang mineral na tubig paggamot, negatibong kontrol. Inihayag ng pagsusuri na ang sabaw ng prutas ng kalabash at mga kuneho na ginagamot ng metformin ay nagpakita ng isang makabuluhang pagbaba sa dami ng asukal sa dugo sa katawan. Habang ang mga rabbits na pinangangasiwaan ng solusyon sa mineral na tubig ay may palaging mataas na antas ng asukal sa dugo. Ayon sa pag-aaral, ang pagbaba ng antas ng asukal sa dugo ay may ugnay sa mga epekto ng mga phytochemical na matatagpuan sa prutas ng kalabash na responsable para sa paglabas ng insulin na nagpapababa ng asukal sa dugo sa mga nasubok na hayop. Ang kalabash ay katutubong sa gitnang at timog Amerika. Sa katunayan, ito ang pambansang puno ng St. Lucia. Paano ito dumating sa Pilipinas, walang nakakaalam. Sa mga bansa kung saan ito karaniwan, sikat ito dahil sa mga nakapagpapagaling na katangian. Naglalaman ito ng bitamina B1, bitamina C, calcium, iron, sodium at potassium. Ang pulp halimbawa ay napakahusay sa pagharap sa mga problema sa paghinga tulad ng hika at ubo ang katas mula sa sapal ay ginagamit kasama ang kanela, anis at nutmeg upang maghanda ng isang herbal syrup na kung saan, binabawasan ang mga karamdaman sa dibdib at tinatrato ang mga problema sa gastrointestinal. Ang sabaw ng balat ay maaaring magamit upang mapagaling ang mga sugat. Ang mga dahon ay may kakayahang bawasan ang presyon ng dugo at pananakit ng ulo. Ang mga dahon ay maaari ring madurog at ilapat sa sugat upang matigil ang pagdurugo. Kung may halong castor oil, kumikilos din ito bilang isang purgative at laxative herbs. Ang kalabash ay hindi lamang kilala sa mga kapangyarihan itong nakagagamot kundi bilang kapanalig sa paghahanda ng pagkain. Sa lutuing inchik, madalas itong pinirito at idinagdag sa mga sopas. Sa Japan, binibili ito ng mga tao sa anyo ng mga inatsara na marino, na ginagamit nila sa paggawa ng lulo na sushi. Sa Burma, ang mga dahon ay pinakuluan at kinakain na may mainit at maanghang na sarsa ng isda. Sa gitnang Amerika, kung saan ito katutubong, ang mga dahon ay maingat na inihaw at pinagsama sa iba pang mga sangkap upang maghanda ng isang inuming tinatawag. Horshata ang iba pang mga nakakain na bahagi ay ang mga shoot at ang tendril. Ngunit huwag gumamit ng labis na kalabash sa paghahanda ng pagkain. Naiulat na ang prutas ay naglalaman ng isang nakakalaso na compound na tinatawag na tetracyclic triterpenoid cucurbitacin na maaring magpalitaw ng ulcer sa tiyan. Ang mga buntis na kababaihan ay dapat ding iwasan ang pag-ugos nito dahil ang prutas ay dating ginamit upang mahimok ang paggawa. Maraming iba pang mga gamit ng kalabash. Sa Afrika, tinawag itong puno ng Tupperware dahil sa maraming gamit nito. Kapag pinatuyo, ang shell ng prutas ay maaaring magamit upang makagawa ng iba't ibang mga uri ng kagamitan, burloloy at instrumento sa musika. Ang mga tuyong shell ay maaaring magamit upang lumikha ng mga mangkok para sa paginom at pagkain o para sa pagdadala ng tubig. Ginagamit ang kahoy sa paggawa ng mga yugo ng baka, gulong na kahoy at tadyang sa paggawa ng bangka. Sa katunayan, mayroong isang kapaki-pakinabang na negosyo na naghihintay para sa mga nagtatanim ng kalabash. Ang isang ginang na natuklasan ito ay si Vilma Masenloc Fuertes, ang babaeng nasa likod ng Mary's Miracle. Napagtanto ko na mayroong isang hinihingi sa prutas ng Himala, sinabi niya kay Mered Agribusiness Digest. Kaya't napunta ako sa maraming mga pagsasaliksik upang patunayan ang mga binipisyo. At ang Mindanao ay sagana sa Himalang Prutas. Nalaman niya ang kalabash dahil sa kanyang asawa na nakaranas ng stroke ng apat ap na beses. Dahil wala silang sapat na pera para sa pagpapanatili ng gamot, sinubukan niyang ay proseso ang calabash juice para sa kanya. Pinakiusapan niya ito na uminom ito at sa loob ng sampung araw ay gumaling ang kanyang asawa hindi ako titigil sa pagsasaliksik hindi lamang tungkol sa katas kundi pati na rin sa iba pang mga kapakipakinabang na resulta mula sa himala ng himala at iba pang mga posibleng produkto mula sa prutas mismo, sinipi mula kay Fuertes. At labis kung ipinagmamalaki na sabihin sa lahat na sa pangkalahatan nakikita natin ang malaking potensyal na mapalawak ang ating negosyo hindi lamang dito sa Davao o sa bansa kundi pati na rin ay export ito. Kaya, paano mo makukuha ang katas mula sa prutas? Si Chris Dearn, isang dayuhan na nanirahan sa General Santos City sa loob ng maraming taon ngayon, ay nagbibigay ng ilang mga tips sa kanyang blog na Live in the Philippines. Ngunit bago makuha ang katas, siguraduhin na pumili ng isang mature na prutas. Narito ang dahilan, kung pipiliin mo ang isang hindi pagulang na prutas, ang katas ay magkakaroon ng amoy, na nakapagpapaalala ng isang football stadium urinal na gutom sa pag-flush ng tubig sandali. Ang isang prutas na may kaaya-aya ngunit hindi malakas na amoy ay pinakamahusay para sa paggawa ng juice. Ngayon ang paghahanda, buksan ang prutas at ice cream ang lahat ng material sa loob. Ay chop ang mga ito sa maliliit na piraso at kalabasa ito. Kapag na-squash na ito ng maayos sa isang mash, pakuloan ito ng 30 minuto bago maubos ang katas sa isang malinis na tela. Haya ang palamig ang nakuha na katas bago ilagay ito sa mga bote. Ilagay ang mga bote sa loob ng ref at simpleng uminom. Ngayon, alam mo kung bakit ang kalabash ay binabanggit na maging isang prutas ng Himala. Pindotin ang like at subscribes button, ay e ring den and notification bell. Thank you for watching.